Magandang araw po, teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal, ang kasama nyo sa inyong online distance learning journey na magbibigay kaalaman sa mga online learning tools. Kaya mag-subscribe at i-hit lang ang bell ng ating YouTube channel para ma-update tayo sa mga bagong mga learning videos. Good day, teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal. At ngayon po ay gusto ko lang po itong i-share itong napakagandang webinar na very timely at relevant. At ito po yung Conducting Classroom Action Research K-12 and SPED. Ito po ay hatid ng DepEd Training and Assessment Center. Ang maganda po rito sa webinar na to ay dito po ay meron pong ibibigay na handouts. Meron din po siyang digital certificate na ibibigay after the webinar. At ang pinakamaganda po rito ay meron po silang ibibigay na research ebook. Ang speaker po natin ay from Muntinlupa at rank 5 sa most outstanding teacher sa kanilang city. And ang topic po natin ay conducting classroom action research. At ito po ay action research. At ito po ay gaganapin sa March 26 to 27, 5 to 5:40 PM live sa Zoom. So ito po ay limited slots at dito po ay tatalakayin yung mga issues and concerns on conducting classroom action research, how to formulate your titles, and how to process yung paggawa po ng ating o pag-conduct po ng ating classroom action research. So, how to register po? So, just go to their Facebook page at i-click lang po yung going para po tayo makareceive ng kanilang invitation for this webinar. At ito po, ang maganda po dito ay ito ay free at ito po ay isang online event. So, nakalagay po rito na sa day 1 po, ang topics po ay issues and concerns on conducting classroom action research, formulating classroom action research titles. And then, yung day 2 po is process of conducting classroom action research. At ang isa po sa pinakamahirap na part na minsan ay inaharap po natin sa ating action research is yung utilizing quantitative and qualitative data in classroom action research. So ano pong makakuha natin ulit dito sa itong webinar? So una po ay tayo makakatanggap ng digital certificate ng ating attendance, and then handouts ng kanilang ibibigay na webinar, free paid research ebook na napakaganda po para po tayo meron po tayong masundan sa ating classroom action research, and then bibigyan rin po tayo ng recorded session na gagawin ng kanilang webinar. At ulit po, ito po ay ganapin sa March 26 to 27 at ang oras po is 5 to 5:40 PM at ito po ay ganapin live via Zoom. So, teachers, grab po natin itong opportunity na to dahil ito po ay napakagandang webinar, very timely and relevant, especially that yung ating pong inset is focused also on how to conduct classroom action research, especially in this new normal. So, ano pa bang hinihintay natin, teacher? So, sa video po ito, punta po tayo sa description po ng video ito at i-click po yung link na papunta po sa kanilang Facebook page at i-click nyo po yung going para po tayo ay ma-notify or ma-inform kung meron na pong link para po dun sa kanilang Zoom, sa kanilang webinar. Yun lang po, teachers, at maraming salamat po. At kung nagustuhan nyo po itong video, please like ang ating video and subscribe for more webinars and trainings na makakatulong po sa atin, lalo-lalo po ngayong new normal. So, yun lang po, teachers, and thank you very much. Kung nagustuhan niyo po itong video, please like and share. And comment kung may mga questions po tayo. Muli, maraming salamat po.
For more learning videos and tutorials, CPD seminars and webinars, DepEd news and updates, and new trends in education, subscribe and hit the notification bell of our YouTube channel. For more learning resources, join my Facebook group. Stay safe po and God bless. Happy learning, pals!